Magandang araw. Ang video natin ngayon ay tungkol sa pagpaparami ng poinsettia na may scientific name na Euphorbia pulcherrima. Nagmula ang mga poinsettia sa Mexico at sa Central America. Ang mga poinsettia ay may iba-ibang kulay at ang pinakasikat dito ay yung pula. At dahil hugis star yung bracts ng poinsettia, naiugnay ang halamang ito sa Pasko. Yung bract na tinatawag ay grupo ng dahon na may kulay at ang silbi nito ay maka-attract ng mga insekto para makapag-pollinate ang halaman o makapag-produce ng buto na siyang tutubo para dumami sila. Ito yung tanim natin na poinsettia. Kadalasan pag panahon ng tag-ulan, berde lang ang kulay ng bract nila at mabilis sumaba ang mga sanga nito. At dahil dito pag malakas ang hangin at malakas ang ulan, tumutumba ito dahil kumakapal ang mga dahon at dahil basa sa ulan ay hindi nakakaya ng sanga ang bigat nito, kaya bumabaliko o tumutumba yung ating poinsettia. At dahil dito, ito yung tamang panahon para magbawas tayo ng sanga para maiwasan ang pagbaliko at pagtumba ng mga sanga nito. Tinatawag din na pruning ang pagbabawas ng sanga. At para hindi masayang ang mga pinutol nating sanga, ay tatanim din natin ito. Napakabilis paugatin at patubuin ng mga poinsettia. Kung bago ka sa paghahalaman, magandang alagaan ito dahil hindi masela ng ganitong klaseng halaman at madali lang alagaan. Kung magpaparami ka ng poinsettia, tamang-tama ang panahon ng tag-ulan para gawin ito. Unang-una, mahaba na yung kanilang mga sanga, oras na para itrim o putulin. Pangalawa, berde pa ang kulay ng bract o yung dahon na nakapaligid sa bulaklak, kaya hindi nakakahinayang na putulin ang mga sanga nito. At pangatlo, dahil madalas umulan, mabilis itong mag-uugat at magdadahon. Nakakatulong ang pruning para tumibay ang pundasyon ng halaman dahil lumalawak ang ugat ng halaman habang lumilipas ang panahon at patuloy namang tumitibay at kumakapal ang puno at sanga ng ating mga halaman. Bukod sa pula, may iba pang kulay yung bract ng poinsettia natin na nakatanim dito. Kadalasan lumalabas yung makulay na bract ng poinsettia pagkalipas ng tag-ulan bago mag-December at tumatagal hanggang matapos ang summer. At ipagpatuloy lang natin ang pagputol ng mga sanga ng poinsettia natin. At siya nga pala, kung bago ka sa channel ko, sana huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos. Ang halamang poinsettia ay madakta at kung sensitive ang skin mo sa dakta, magsuot ka ng rubber gloves para maiwasan na matuluan yung skin mo ng dakta ng poinsettia dahil sadyang maraming tumutulo dito pag ginugupit. Ayan, tapos na tayo magbawas ng sanga at tuturuan ko naman kayo kung paano itanim ang mga sanga na pinutol natin. Sa dami ng sanga na pinutol natin, siguro kahit 50 na paso ang taniman natin kayang-kaya. Pero sa demo na ito, 6 lang yung paso na tatamnan natin para lang ipakita sa inyo kung gaano kadali ang magparami ng poinsettia. Nilagyan na natin ng lupa yung mga paso na pagtataniman natin. Ordinaryong lupa lang ito dito sa farm dahil hindi naman maselan ang mga poinsettia. Ito yung sanga na itatanim natin, naghahalo yung magulang at murang sanga. Dahil kulay green pa yung ibabaw ng sanga na ito, yun ang medyo mura. Ngunit huwag ka mag-alala dahil magaling ang poinsettia, tutubo pa rin ito. Naobserbahan ko na yung madadaktang halaman, ito yung mga halaman na madaling mag-ugat. Wala na akong special care na gagawin dito basta't na itusok ko na to at dahil panahon ng tag-ulan, hindi ko na kailangan diligan ito. Basta itatabi ko lang sila sa medyo malilim na lugar at pababayaan ko doon at mga ilang linggo magkakadahon na din kaagad ito. Kahit na napakataas ng survival rate ng mga cuttings ng poinsettia, yung tinutusok natin sa lupa ay 3. Para mamatay man ang isa sa kanila, ay 2 pa rin yung magsusurvive. At dahil madami tayong pinutol na sanga, hindi natin titipirin yung mga cuttings na itutusok natin. Yung ganitong pamamaraan ng pagpaparami ng halaman, ito yung naaangkop talaga sa poinsettia. Kung gusto mo na magbenta ng halamang poinsettia ay siguradong kikita ka. Napakadali kasing paramihin ito at napakadaling alagaan.
Ang poinsettia ay mahilig sa sikat ng araw at mas makulay ang bark nito kung sapat ang sikat ng araw na nakukuha nito. Pwede rin ito sa indoor, pero bago mo ipasok sa indoor ay dapat makulay na yung mga bark nito, dahil pag pinasok mo kaagad sa indoor nang wala pang kulay yung bark, hindi nalalabas ito dahil kulang na sila sa sikat ng araw. At ipagpatuloy lang natin yung pagtusok ng mga sanga sa ating mga paso. At ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga videos, dahil madami pa akong videos na ilalabas tungkol sa paghahalaman at kung ano-ano pa. And after few weeks, ganito na yung hitsura ng mga halaman na tinanim natin. At bukod dito, nagtanim din tayo sa iba pang paso, kaya madami tayong stock ng poinsettia dito sa farm, at bago mag-December, makikita natin yung mga bark nito na may mga kulay na. Ito yung mga natirang sanga, makalipas ang isang buwan ay mga buhay pa rin. Natuyo na yung mga dahon, pero yung mga sanga ay sariwang-sariwa pa rin. Itatanim ko ito pagpasok ng farm, at dahil nga ilang buwan na lang ay Pasko na, magandang palumuti ito para sa entrance ng farm, lalo na pag nagkulay na ang mga bracts nito. Pag ginugupit natin yung sanga, mapapansin mo na batakta pa rin. Indikasyon na buhay pa yung mga sanga. Yung mga sanga ng poinsettia ay hindi kaagad natutuyo kahit na isang buwan silang nakatiwang-wang dito. Pili lang tayo ng sanga na itatanim natin, mas madami tayong mapili, mas maganda. Dahil madami naman yung mga sanga na natira sa poinsettia natin. Ang dakta ng poinsettia ay hindi naman lason, pero hindi rin dapat kainin dahil maaari din itong magdulot ng pagtatae, pagkahilo at pananakit ng tiyan. Ipagpatuloy lang natin yung pagpili ng mga sanga, at pagkatapos nito ay tatanim na natin yung mga sanga na napili natin. Dinaramihan ko na yung mga kinukuha kong sanga para siguradong pagtatanim natin ay hindi na tayo kukulangin. Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at sana pakitap mo yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos tungkol sa paghahalaman at kung ano-ano pa. Yung bark na tinatawag ay mga dahon na nagbago ang kulay sa pamamagitan ng photoperiodism. Para maganap ito, nangangailangan ng poinsettia ng 14 na oras na kadiliman sa loob ng 6 hanggang 8 linggo para magbago ang kulay. At dahil mas mahaba ang gabi sa mga huling buwan ng taon, dito nagaganap yung proseso ng photoperiodism, kung saan yung kulay ng bark ay nagbabago. Itanim na natin yung mga cuttings ng poinsettia. Itinutusok lang natin yung mga cuttings sa lupa. Gumagawa tayo ng butas gamit ang bareta at saka natin itinutusok ang cuttings. Kung magpaparami ka ng poinsettia, ito na talaga ang pinakamabilis na pamamaraan. Itong mga cuttings na itinatanim natin magiging mother plants din ito pag lumaki na. At dahil hindi mabilis matuyo ang sanga ng poinsettia, pwede mo rin itong ibenta as cuttings. Kung bago ka sa paghahalaman, pwede mong i-consider ang poinsettia sa collection mo dahil madali lang talaga itong alagaan. Nakakatuwa pati pag makikita mo yung mga bark na may iba-ibang kulay. Pinakapopular ang pula, pero meron din itong orange, pale green, yellow, pink, white o marbled. Kagandahan sa poinsettia ay lumalabas ang makulay na bark nito ilang buwan bago magpasko, kaya magandang dekorasyon ito during holiday season. At ayan, matatapos na tayo magtanim ng cuttings ng poinsettia natin. Pag naitusok na natin lahat ng cuttings, tatabunan naman natin yung butas para mas maging stable yung mga cuttings na itinanim natin. Importante na stable yung mga halamang itinanim natin para mabilis itong ugatan, at mga ilang linggo lang maglalabasan na rin ang mga dahon nito. Hanggang dito na lang, at sana may natutunan kang bago dito sa video ko. At ulitin ko lang na kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos tungkol sa paghahalaman at kung ano-ano pa. Maraming salamat!